Hi, welcome. Danak Karaskan. Oh, pasingod na kami Karaskan. Ang Karaskan na ba sa gato din eh? Pagkatanga ito. And then, dili pwede ka parkingan dito. So, dili na kami nag-park. Kami magsabi. Dali na kami sa suyod. Diba? Naman ta magsugod lin. Okay, let's go! Palit na rin ito mga sapatos. Hingit at tag silent sanctuary mo ako na kuman. Okay. Ha? Oo. Tayo mamalik kay Edward. Kamot tayo nili. Ate, may sarap purple dito. Okay, pwede ba masaya? Ate? Dito ba kan? Dili ba ako dili? Oo, bagto kong andi doon. Ha? Bagto kong andi doon. Gusto na to. Ano mo ba? Thank you, V. Karaskan. And the Robert from Davao. Thank you so much for pag-invite sa mga diri. You gave me all that I need. You gave me one word
You gave me air that I breathe. That's why I live in this earth. Oh, thank you, Lord, to the world that you made, to my life that I have every day. Oh, thank you, Lord, to all you given to me, to my father, mother, brothers, sisters, friends, and family. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you. Kamu tabi dili? Lagi dong. Tama kasi mo, dito nagsagda sa pikas yan naman. Gusto ko magpa-Huaylin. Nag-happy ako. Oh, nagkakita-kita kami. Say hi! Ay, uso. Chika lang ka mo, chika. Mat. Ha? Nagkakagalit sa kamera. Oh my God. Ay, kamu? Ano ka mo? Kailan mo si Gigi? Yung tuloy ko mo singer. Waya silent sanctuary lang. Si Gigi ko. Ato, silingan. Gigi. Ikaw mo kabats niya. Move forward tayo mga kabebes. So while nagkuyat-kuyat sa ilang mga order kami na way mga kwarta na gilid-gilid rin taon. So sad. Bito iba na ako mga pinsan. So naka-white. And then sa isa tapat naka-black pa nga. Not sure. Well, nagkuyatin taon. Katakantarak ng one day. One day. One day. Do. Feeling singer yarn. So bito well nagkuyat. Kantarakan no? May line lang ako. Diyan nalaman sa survey. Grabe, sakto mga tao. Mahanap mga suta. Nauproses akong haita. Oh, anong tagayata na kanamon ang mga iban. Iba ng mga iban o lubay na kano. Pero ya, pag kaabot, hindi hain na dun. Pakarmin man sa siguro sila. Char. So, to tanatan basin siya mga familiar ng mga wayong. Diba, mahagad, magkalaya, the brain menture. As in, sobra kasud katabo ng tao. O, diba? Sabi ko sa'yo, diba? So, naghahanap na kami na katikulan. Hindi ay kami ng table. Kadaghan na tao. Yan, may space sa makitaan. So, yeah. Meron na kami. Nakahanap kami dito sa kilid-kilid. Pero nagsuggest ako na dito ka sa tunga, guys. Kay, pasin makitaan niya. O, miskan hayag rakan. Lah. Wait, ipakita ko sa iso. Ipakita ko sa iso kung ano kang ka ng boses na silent sanctuary. Let's jam, guys.
Woo!